i-upload yan sa tutorial. So yan guys, dito tayo sa Jungle Base. Tuturo po si Sir Jay, lapitan. Nagugulo po si Aryan. Tinuturuan niya si iBoss, ate iBoss. Bracket. Train. Nakag-game na naman. Bigla ako sir. Wala eh, mag-1 to 10 na yung pasok. I-voice over na. Gusto niyo ba nun? Ano, araw-araw tayo mula next time. Na joke. Uy na! Mini. Mga ano? Ba tayo Sabado? Pwede, Sabado. Ano? Games? Ay, may pasok pa po siya. Sabado ngayon? Ay, yung kaplan. Oh, sige. Sunday may. Wednesday, Saturday. Friday ayaw nyo. 1 to 10 kasi tayo. Wednesday, Saturday. Na? Walang may gusto ng Wednesday. Thursday. Tatlo lang. Na? 1 to 10. Pag-shifting na siya. Dati ngayon kasi, 6 lumipat na kasi yung work. So 1 to 10 na yun. Sa may Felix na lang. Bilis mo parang Saan ka dun? pagkakaalala ko. Na? Care. Bago lang siya. Carefree. Pagkakaalala Doon ko. lang. Doon sa may bipo. Mercedes ka pa lang. Gulat lang din ako eh. Ha? Doon Okay, sa may sige. bipo. Hindi, dun sa... Hindi ko alam eh. Basta ba, doon lang Felix na Kapag lang. malaki yung Philippines. Dami kasi. Hindi mo... Pumapasok ang look Felix. Oo, papasok. Doon daw talaga. Kailan ka ba? 28. Sir Reg! Kulang 3 pesos. Sige, nakarelax ang tatama. Mahirap, di ba? Ito. Pero kung nakabend ng konti, yung depensa mo, Mapa-contacts na ako. Ako actually yun yung problema ko. Tiis ko lang siya. Like, hindi ko kasi kayang walang salamin. Kasi doble na talaga yung nakikita ko. So, doble wrap. Hirapan ako sobrang guys. Pag malayo. Hindi ko makita. Naalam mo na taga-sad siya. Nasad. Saan? Hindi ko talaga mag-answer. Ani! Ano yan? Taga saan ka kasi? Taga saan ka kasi? Walas. San Matcha sabi ko. Naman. Nalakpasan yung isa. Oo. Ganda pa naman ang daan doon. Hindi pa Ayaw! ako. Doon siya Imbis na taga-balance, nandito. Kino-compress, imbis na maka-generate ka ng force, kino-compress mo. Kasi hindi rin ano. Siguro, pakinamdaman mo lang yung katawan mo, huwag mong pakagayahin yung tipong ginagawa ng China jump. Pinikain mo yung China jump sir. Ako sa rest ng yung ginagawa. Kaya alam mo naharap mo pa ako kasi yung momento. Ganun niya lang. Pero yun, Kamusta? Maglalaro pero pa yun, tayo next Wednesday. Next Wednesday ate. Makakauwi ba tayo? Nakauwi Ano tayo. yung traffic niya? Ang hindi ko sigurado kung makakatayo ka bukas. Yung sarap niya yung ano, yung kapag, yun di ba, nakalamig, no? Tapos tayo ka maaga, yung parang pag ganun mo, tapos kukunin mo yung phone mo. Ito lang yung phone mo. Hindi, totoo yun. Baka pag nagtitake ako ng minutes ng meeting bukas. Yung first mo, Yung gusto mong pindutin. Hindi naman, din naman. pero yung first kung beses naglaro, yung katawan ko gusto ko sakit. Balitaan kita mo. Lang si exercise. Pero, Anong pangalan mo ate? Wow. Mau as in M-A-U. Happy. Ori. Ah, Mori. Gian. Gia. Taga? Juliana po. Nice. Papa po, bata pa rin po ako kasi kita Mas bata siya. Ilan taon na po ba kayo? 24. Baka 21 ko lang kasi. Ano lang? Segway? Ako? Bakit? Pahinga ka ako naman yung pinagod. Saka lang. Nako, sabi naka-record pa rin tayo. Hindi naman sir. Naka-record pa rin!